Hello mga ading ko Sakday to ay ni Manang yung piling. Manang piling. Wow, nagpintas ni Manang mo ni Kutam yung sipit ko ni. Talaga ka naglipistik ka pa para kanyayo. Ito nga mo na iti ulok niya. Mga kayo. So tatagarod nagarambit ak iti video kayat ko nga makatulong. Kahit ko nga i-share dagiti tips nga ammo no umatidog pa dijay relationship mo kanila kay mo or kanibakat mo. Kun tapno na ka nga isina, di ba nagmadimod isinsina na ka, di ba? Nagsakit. So nga dapat happy lang. Ta syempre di ba amin tayo makot kahit na ti agayat kan ayaton. Wow. So nga dapat adati among nga tips nga surutem tapno umatidog pa'y tabiyag mo or hindi yung matidog pa'y dayta kwam dayta relationship mo. Sige organan tayo garudan. Tip number 1, dapat nabanglo ka. Wow. Proper hygiene nga kunada. When dapat sika nga babae or sika nga lalaki nabanglo ka. Tadi ba ti tao nga orod kat kahit na tinabanglo alang ang mga umarakop katikwa tao nga daang lit na kas ka nang ang dog. Siyempre dapat nabanglo ka agdigos ka nga nalaing. Wow. Sabon na kita kilkili-kili tanong ka nga na ang lit. Ay na. Kat syempre ada kita jowa yu kat ungwan na kayo. Dapat nabanglo tingiwat yu nga DJ kadikdiki ka nga tartar-tar nga people hiti kwa karibrib-rib nga anya dayta. Mag-toothbrush ka, wow. Tanong mo, bang lutas ang amo? Tanong ka kababae nga makininungo ka. Tip number 2, dapat nalaing ka agluto. Wow, hanga da jilag prito ti amom nga mabutong ka pa nga pritong maparsakan ti mantika dita. Ay nakat, dapat adati amom nga lutuan, adati amom nga lutuan. Tadi ba, adati kung kunada nga, the way into a man's heart is through his mouth. Charot. Is through his stomach. Wow. Siyempre, dapat busugam nila kayo mo or ni bakit mo. Tanong mo't maayatan na kanyam. Tanong, ayatan na kapay nga talaga. Wow. Tapos no, pa nagtrabaho nila kayo mo or ni bakit mo. Ibalunam. Wow. Agbalin ka mga sweet. Nga da dyan lang nakakayang ka dito nga. Wow. Ay na. Apo. Tapos baka din pa mo gluto ti bagas. Nagluto ka ti bagas, dapat hanga nakusol, hanga nabasa. Apay na nabasa, gluto ka ti lugaw. Haamot, di ba? Inna po iti lutwaw. Kanin nga kunada. Dagito. Tip number 3, dapat hangka nga silosa. Wow. Amin mo langan ti pag silosa, ma'am. Ay na. Haan ni manang yung kaming kat hanga silosa nga talaga. Wow. Tuladan da ka di nga hanga silosa. Awon labas tag selos ka. Makitam lang ni jowam nga dati igum na nga cellphone ibaga da ka text na. Da ka chat na nga sa balin. Makitam lang ni jowam nga dati kadwa nang sa bali ko ibagam ko agbababain or aglallalaki. Ang kasjay. Damagam na sunoy kadwa na. Tano babae na nga talaga, pabuksita mo. Tip number 4. Dapat nalaing ka nga kwa, agchorva. Siyempre dapat nagchorva ka kani asawam ko. Adumot, ati among mga moves like jogger. Dapat adto ti among mga moves. Hanga di nilakay mo lang ti agungguna, agkutkuti. Dapat agkuti ka mo. Tano na kang isina ni asawam. Siyempre di ba makabandog mo ti isang agkarakuti dita. Ay na. Agkuti ka mo ta girl. Tip number 5. Dahil talaga napaka-importante nga talaga. Siyempre na sumarap ka ti relationship, dapat agwalo ka. At kararag ka nga dapat dito yung nga tao kat sunan nga talaga. Di the one. Sunan di jay perfect kanyam. Sunan di jay sapay ko mata tanggap nak no sino ak. No anya ak. Kun no anya ti adda kanyak. Ikararag mo day ka ni Apo, tapno mo't mayat mo't aday kita, katabiyag mo, ay na.
At syempre, ti number one talaga nga pagkamangam kat ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos amin iti iti dahilan, apay nga in love ka, apay nga may tabiyag mo, apay nga ado anak mo, kasjay, ay na. Agkamang ka kanya na, agsangit ka kanya na, damagom, kanag, damagom no kwa, no, apay nga single ka pa lang, or talagang choice mo dayta, kasjay, hanga di jay, agsangit-sangit ka di tangag, in-break na ka lang ni jowam, kung pakamatay ka ta, agbakal ka tita, ay na, di ka nga tinibab, ay na. Kan dapat, halang nga tanggap na ka. Tanggap mo mat isuna, no sinusuna. Noon niya isuna, kan, ano ti adda kanya na. Siyempre, agin nayat kayo, tapno, kwa, umatidog kita relationship yo, ay na, apo, dahito mo. Dahil ka, mga ading ko niya, in-share ko mat lang lagi jay, tips ko nga amo, siyempre, di ba, ni Manang yung orod ko, at dati care na kanya yo. Ay na, what? Ay, ayatan na ka ni Manang mo. Iso nga dapat, ayatan mo ni Manang mo, subscribe ka, tano, wamot, nga ka ni Manang mo. Tapno, tapos click ka inti kwa, notification bell nga ko na, no, updated ka di videos ko. Ay na, what? Agi inayatay ka di, what? Awan dapat awan ti bitter, ako ni ti kwa niya. Well, sige, garod niya, ading ko, di ay mat lang, nagiging 5 tips niya. Di ay nga 5 tips ko, tangko pa talagang inaramid. Ta syempre, ni Amanang mo, single pa, ay na, apo. Kaya yung baga lang madaga di amok nga tips, tanong mat, wah. Ka adda kanyam no aramidem or haan, adda kanyam di jay niya. Di ay lang mat niya, sige garod. Until my next video, sa so, kumata, agbuya kayo ka nag-subscribe kay Kanimanang. Yo, i-like yung aday ito yung videos ko. Ay na, hanga doon agbuya ka lang. Sigarod, babush!